Guys, magandang umaga. Nandito kami sa isang barangay kung saan mayroong wing van dito na stranded. Ayan po. Ngayon, gagawa ng paraan to kung paano maitabi kasi meron pong namatay dito na naka-motor. Ayan yung makikita nyo yung may cross na nakalagay. Yan yung may cross na nakalagay. Dahil po namatay yung isang motor na nakabangga dun sa gilid. Yan, ng isang araw. So ngayon, ang gagawin is buhatin yung kanyang lubot, kanyang ganda lang. Buhatin yung kanyang likuran para itabi. Tapos meron kami dito dala na pulis, 2 pulis. Good morning. Trapigin nyo to. So yan guys, buhatin yung niya, yung likuran para ilagay sa tabi. Yan. Ayan na, buhat na. Angin kamay na. Ayan, kinupatinit. So ayan na guys, naitabi na siya. Kakaunti. Listo lang kasi ito po na disgrasya yung motorsingle kasi nakabagbag yung kanyang kotse. Ayan, inuwatisan ng loader. Medyo mahirap kasi malaki masyado.
Ayan, kanina nasa ayan, dito para may tabi ko siya kasi kaya marami pang madidisgrasya pag hindi nito tabi. Kailangan may plaster sa labas. Okay. Okay na, okay na. So, ayan guys. Okay na. Naitabi na siya. Ayan yung ayan yung cross. Kinuha na ng mga kasama ko. Nandiyan yung namatay yung bicycle ride, yung single ride. Salamat! May motor sa likod ha. Ika, pabante. Bante na ba? Okay, atras. Yan guys, ito na, naitabi na. So salamat no. Nakapisto na, mapisto na siya. So ayan. Basta na sa gilid. So again guys, maraming salamat. Sana kung hindi pa kayo nakasubscribe na aking YouTube channel, please subscribe sa YouTube channel.